Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back to the vlog starring Pabibo. Si Pabibe! Yes! And Palolo! Clap your hands. Metro, clap your hands. No, you stop clapping your hands. Come on, stand up. Tayo, tayo. Tayo na. Sige na. Ayaw mo ba? Sige na. Tayo. Tayo, Nitro. Nitro. Tayo, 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 tayo. Tayo, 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 tayo. Yay! Yay! Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. No. You lazy butt. Tamad eh. Okay, Dwaine fam, medyo nakakalungkot ngayong araw kasi lilipat kami ng bahay. So we are moving house. And it's very far away. Shanta! Diyan siya. Uploading my video. You're uploading a video? Sana all may bagong video. Ay wow, in-interview mo si Alessandro De Rossi. Na-interview ikaw ni Alessandra De Rossi. Lilipat na tayo ng bahay. Tara na. Oo, lipat na tayo ng bahay. Yes, lalakad na tayo. Uy, si Pupunta sa Nitro, bagong sino bahay pupunta? natin. Ayan, nandiyan si Nitro! Oh, get those nappies away from him. Itatapon ko. Get those nappies away. Are May you clapping payo. your hands? You clapping your hands, huh? Yes, clap your hands. Clap Hey, your can I hands. throw the Dwaine? Ano? Can I throw the boxes for the Dragon Balls? What? Oh, yeah, yeah. You can get rid of them. Kasi That's fine. Yep, no problem. Nandito pa rin ang #1 balloon ni Baby Nitro. Hey, Nitro. Yes. Look at all these toys that got given to you. Grabe, spoiled talaga tong batang ito. Hey. Yes, it's a big #1 balloon. Because you turned 1 year old a few days ago, didn't you? Woo! Okay, inaantay ko pa si Shanta kasi umiihi siya. Ang tagal mo, bebe. Shanta. Kanina ka pa nag-iinihi-ihi. Bye-bye. Kasi alis na tayo. Yes. Alis na. Oh, here he comes. Oh, here he comes. You want to get picked up, don't you? There you go. Is that better? Daddy picked you up. Yes. Pinakaragahan na siya. What, Dad? What happened? Oh, just the pickles from the ham sandwich. The pickles. Yeah. Did Shanta eat them? She eats all the pickles. Addict si Shanta sa pickles. Grabe. You say bye, Grandpa. You say bye-bye, Lolo. Because we're going. Oh, see ya. We're See the boy. going. We're going to the new house now. What's that? Hey, you go to the new house. It's miles away, isn't it? Going to the new house, aren't we, baby? Yes, let's go. Alright, we have to get Mummy. Oh, finally, Mummy Shanta has finished her Yeheey. Let's go. Sa bagong bahay natin. Pero lalakad lang tayo, ha? Gano'ng katagal kaya? Kasi malayo eh. Malayo ang bahay. Lakarin lang natin. Alright, baby. Tara na. We're gonna get the walk-on. Should we get your pram? Or karagihin na lang kita? Ano? Anong gusto mo? Shanta. Mami Shanta. Halika na. Gusto niyo ng burger? Pero lang po, may Ang pa-burger diaper. si Nitro. Alright, let's go. Shanta. Tapon mo na yan. Shanta. Go. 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 Good boy. Shanta, tapon mo na yan. Tapos, lakad na tayo. Papuntang bagong bahay. Yes. Sa wakas, nakalipat na kami ng bahay. Woohoo! Oh, the sun is bright, isn't it? Tara na, Mami Shanta. Wash my hands. Sige lang. Pasok lang tayo sa bahay. Hello po. Ito na naman po yung damit ko. Alam niyo naman, wala akong pakialam sa damit. Bag lang yung may pakialam ako. Kainis to. Okay, let's go, Shanta. Alright guys, and guess what? We are here sa bagong bahay namin! Lumipat lang kami sa ilalim eh. Pasok po kayo, mag-house tour po tayo. Yes! Dito po tayo. Eto siya, bagong bahay namin. Ito yung flat na nasa ilalim ng bahay ng lolo ko. Yeah, so eto po siya. Ayun oh! Empty! Walang laman!
Hala, saan Wait, pa? ako mag-video. Bakit? Kasi mas magaling ako mag-tight shot kaysa sa'yo. Asan Ay, ganun ba? Nawalan ko lang sa buhay. So, ito po yung sala. So, pagpasok namin, ito yung sala. Hey, baby Nitro. Yes. Yun, tingnan nyo. Ganda, di ba? Oh, yes. Oh, very cool. So, pagpasok namin dyan, ito yung pader. Ayun, malaking sala. Papunta dun. May aircon pa. Sana all. May aircon, di ba, bebe? Hey, what's this? What's this from? Is this To Dwaine Woolley. Oh, Is it for me? from R. Espinosa. Sino yun? Sino yun? Oh my gosh, it's my bag! What's your bag? Yun. So, eto yung sala. Sala pa more. May mga bintana kami dyan. Ayun. Ito yung kusina. Nandyan si Mami Shanta sa kusina. Yes. Ganda na kung i-open yung bag. Dumating ang bag ni Mami. Bagong bahay tour muna tayo. Ano ka ba? Sige, ito. Hi po, ako po yung papalit sa ako na po yung host ng video, Cho. Ano daw, Cho? Chos yun. Ito yung island na may tanim, joke, na may sink, kaya tapos dyan na po yung Kusina. Nasa kusina po tayo. Tapos dito po, ito yung pantry. So, dyan natin lalagay yung mga pagkain, nas mga Ayan. excuse me. At tapos, pabalik dito. So, itong space na to, para po ito sa fridge. So, bibili tayo ng fridge para dyan. And then, dito sa kabila, tabi pala ng fridge, meron tayong mga cabinets para lalagyan ng mga utensils, mga plato, mga ganyan. Tapos, ito yung stove. And below the stove is the oven. Yan, may oven po tayo. So, mag-bake po tayo dito, magluluto. Namiss ko yung oven natin sa Shangri-La. Tapos ito, of course, mga lalagyan din. Diyan. Ito yung countertop natin. Parang yung kulay gray tsaka white. So, yan. May mga items lang po dyan ngayon. Yan po yung kusina natin. Tapos, after ng kusina, dito, may parang details lang na parang walang ano ba sinasabi ko? So, ito, merong hallway dito, papunta ng sala, papunta ng master's bedroom. Pero ito, yung laundry area natin. So, laundry, excuse me yung paa mo. Yes. Ito yung sink. Dito kami magbe-bake ang Nitro. Oo, dyan na lang natin paligo. Paliguan natin si Nitro dyan kasi wala tayong tub ngayon dito. So, ito yung laundry area. So, pag ito yung pagagawing man cave ni Dwaine. Pero ngayon, ano pa siya? Construction site pa siya. Construction site pa siya. So, hindi pa tapos. siya okay. So, bali ito, i-close na muna natin para so, after sa laundry room, Naman. dito na tayo, dyan yung kitchen. Pag turn dito, ito yung master's bedroom. Actually, ito yung gusto kong maging room ni Nitro. Kasi, dun sa kabila may door, papakita ko sa inyo. Dito, baka hindi, kasi dun sa kabila, ayaw kong makidnap si Nitro. Joke. Dito, may maliit lang na windows. So, at saka may gate naman. We have Ito yung drawers. We have a drawer at the top. Then, i-install pa namin itong bar dito para we can hang clothes din. Diba? Yes. So, meron pang isang cabinet dito, hindi pa na, no? So, inaayos pa to dito. May salamin po. Ito, yan pala. Ayan. Ulitin ko po, huwag po kayo mag-alala. Ganun po talaga yung damit ko, paulit-ulit. Kasi wala pa akong Ulit ka naman. Ako na nga. Wait! Ako na nga. Okay guys, andito na tayo sa bathroom, sa CR. This is where you'll find the shower. Yes! Yun, may toilet pa. Tsaka may sink. May mga salamin para sa kaartihan ni You're too Shanta. fast. Yan, yung shower. Ano to? Ganyan. Bakit mo share ka? Kasi nag-tour ka na lang, ba't hindi mo inaayos? Buti na lang malaki yung shower, no? Maganda. Kasya. Yan yung
Kasyang-kasya. Vanity ba? Tapos ito yung toilet, of course. Uy, talaga dito. Tapos, off muna natin yung ilaw. Tapos, dito na yung room ni Baby Nitro. Yes, this is Baby Nitro's room. May door siya. Yan yung cabinet niya. Tsaka ito yung sinasabing door. May door siya. May door. I-lock mo na lang. Opo. Yung plan ko dito ko ilalagay yung parang mat niya para pag maglalaro siya, titingin siya doon sa labas. Sa labas, yes. Oh, so dito yung play niya, yung play room niya, play area. Yes. Tapos yun yung, Push mo yan. push mo yan. Ito yung cabinet niya. Tapos dito ko ilalagay yung bed niya, yung crib niya. Para malapit lang pag kailangan ko siyang isettle kasi pag umiyak. Tapos paglabas ni dito, Labas na, balik na tayo sa Ito na. kitchen. Sa kitchen na ulit, sala na ulit. So maliit lang siya, pero saktong-sakto para sa amin. Hindi siya Tatlo. maliit. Perfect lang siya para sa atin. Yes. Kasi tatlo lang Perfect kami. siya. We like this thing, remember? Walang... Here we go. Got some balls in there. Got some balls. Ready? Ready for the balls? 3, 2. Wait, why did you do that? Mom's gonna clean up the house. Yeah, we clean it up. Yeah, but you're adding kuan para iyan. It'll be fun. Clean it up, I know. Ay, baby! Yay! Masaya siya. Parang birthday mo everyday, no? Birthday everyday, bebe. Yes. Binili namin to para may ballpen siya sa birthday niya. Kasi it was cheaper to buy something like this than to hire. No? Go, Ada! Kasi ang bata nito. Masaya. Sabi mo, meron siyang laruan. Ang swerte mo naman, may laruan kang ganyan. Oo nga eh. Kasi ang bebe. Oh my gosh. Mabait talaga yung nanay ko. Nagpa-painting siya. Kanina siya nag-paint ng mga mga maliit na parang anong tawag dyan? Mga mark sa pader. Gin-paint niya. Mga Pinit kulangot niya. sa pader. Mga kulangot, pinit niya. Mga KSP. Yes, kulangot sa Yung mga pader. KSP sa pader, mga kulangot sa pader, pinitan ng... Oh, no, don't go to the paint. Don't go to the paint. Hindi, baby. Ayan po ang bagong bahay namin. So, plano ko muna kung anong mga furniture ang kailangan namin. Bibili pa kami ng furniture para sa bahay, bagong bahay namin. Yun, so yung parents ko nasa taas, kami nasa baba. Yun, nag-apply ako sa pag-rent ng bahay, pero sobrang mahal dito. As in, tsaka sobrang mahirap magkaroon ng bahay. Sobrang hirap mag-rent ng bahay kasi maraming nag-a-apply ngayon ng bahay. Alam mo kung bakit? Dahil sa pandemya, maraming Australians ang umuwi galing sa ibang bansa. Maraming pumupunta dito sa Australia ngayon dahil walang COVID. Maganda siyang lugar, di ba? Pwede kang maggala-gala sa mall, walang mask, walang ganon. So maraming pumupunta dito ngayon at maraming Australian mula sa ibang mga estado ng Australia ang pumupunta dito. So it makes it hard to rent a house. We can't find a house to rent. All the ones we applied at didn't accept us. So yan, Dwaine fam, yan ang bagong bahay namin. Dito lang kami sa ilalim for now. But I think we will be staying here for a few more years pa. Yun. Okay. Maraming salamat Dwaine fam sa panonood sa video natin for today. Kita-kits po sa sunod na video ng Dwaine. Bye for now. You're beautiful, shine like a star. You got me